Miracle C. Yan. Kaya nga, miracle, milagro. Nagmimilagrong vitamin C. Yan. Okay. Ngayon, ano pa? Meron pa tayong Mega A. 5 klase naman ng mga super fruits. Mga super antioxidant. To neutralize free radicals. Tulad po ng acai berry, the number 1 berry in the world. Ayan po ay matagpuan sa Amazon River. Yan po sa Brazil. Meron pong anti-cancer, anti-aging, nakakatulong sa may cardiovascular system. Super antioxidant ang acai berry. May cranberry, nakakatulong sa may mga problema sa kidney. It's also a super fruit. Then meron po tayong pomegranate, granada. Yan. Merong anti-cancer property, one of the super fruits to neutralize free radicals. Meron tayong elderberry, blueberry from France, na ito po ay nakakatulong sa ating para palakasin ang immune system at labanan ang iba't ibang klaseng mga karamdaman. So yan po ang Mega A, more on detoxification, more on overhauling, more on to neutralize free radicals, para makapag-detox. Yan, di ba? Yan po ang kagandahan ng Mega A. At multi-5 capsule naman, 5 klaseng mga very powerful mushrooms para mapalakas ang ating immune system. Ang sabi nga nila, nasa immune system lang yan para durugin ang coronavirus. Okay, alam na pala natin immune system. Di dapat doon tayo nagsikap para manaliksik kung paano mas lalong mapalakas ang ating immune system, at kung pumasok man si corona, tipo kaagad. Pero pinabayaan natin ang immune system at tayo po ay nag-venture sa ibang bagay. Yan ang nangyari. Dapat vis-a-vis. Dapat pinalakas natin, nag-ano tayo ng paano ang immune system mas lalong lumakas, at pinag-aralan din hindi ang vaccine para po double action or multiple action. Yan. Okay. Aliwanag. Okay. So yan po magandang balita. Kaya po ay kailangan po natin ang multi-5 capsule. Yan. Mga mushrooms po yan. Katulad po ng Agaricus blacei. God's mushroom. Very powerful mushroom. Nakakatulong sa may karamdaman sa cardiovascular system. Mayroong anti-cancer property. May anti-aging property. Ang Agaricus blacei from Brazil. Yan. Kaya God's mushroom. Ibig sabihin, very powerful mushroom. Yan na po ang sumunod. Ay meron po tayong shiitake and maitake from Japan. Very powerful para mapalakas ang ating immune system. Ito po ay may cancer prevention and cure na lisensyado na by the Japanese FDA. At meron din po tayong cordyceps and reishi mushroom. Ito po ay nagpapalakas ng gusto sa ating immune system. At ito po ay nakakatulong para lumakas tayo at maging healthy. Kaya yung tatlong yan, ang Miracle C, Mega A, Multi-5 ay binansagan, amazing trio. Pero bago po natin mga ka-amazing sa buong Pilipinas, pagpatuloy ang ating diskusyon, andito na po ang aking partner tuwing TTHS, walang iba, si Amazing Miss G or Gilay Maggracia, punong-puno ng grasya. Bumati ka na, Miss G. Hello everyone, Diyos marhay na pagkahapon po and early evening sa lahat. My name is Miss Jalay, and syempre mamaya i-tackle ko ang mga topic natin for today. So, Miss Gilay, mahilig kumain ng gulay. Diba? Jalay. Gulay. Kaya, laging healthy, di ba? Yan ang maganda dyan.
So, ano ang masishare natin ngayon, Miss Jelay? Oo, Sa ating mga kababayan, kasi nabanggit ko na yung Amazing Trio. Meron na sila yung mga baguhan pa lang, hindi pa nakapanood ng ating FB Live, hindi pa nakapakinig sa radyo. Kasi ngayon lang natin masyadong pinaliwanag yung ating Amazing Trio kasi ang pinopromote na natin Amazing 4 and Mega 1. But unluckily ay yung ating Mega 1 is not yet available. So hopefully, if not this week, next week available na. Kaya umantabay lang po kayo. So si Miss Jilay, meron naman siya mga isi-share sa atin para mas magkaroon tayo ng magandang pananaw kung paano natin magkaroon ng magandang kalusugan at paano rin tayo kumita ng maliit, malaki, napakalaki. Nasa inyo po yan. Ibig sabihin, depende sa inyong, sabi nga natin, punla sa tinanim. Pag ang tinanim natin ay maraming mabuti, ang anin ay maraming kabutihan na yan ang anin natin. So, Miss Jilay, ano po yan? Yeah, so ngayon po yung itatakal natin dahil nga bare months, okay, malamig or taglamig. Yan. So, alamin natin po yung mga usual and karaniwan na mararanasan natin if taglamig. Okay, yung ano yung mga karaniwang sakit kapag malamig ngayong panahon. So, ano yung makukuha natin na sakit kapag syempre tayo mahina yung immune at hindi kinaya yung panahon. So, ano ba yung mga karaniwang makukuha po natin? Usually, sipon, ubo, lagnat, trangkaso, sa mga maiinan, mga pneumonia, yan po ang pangkaraniwan. Yan. So, tama ka nga dyan, Doc. Yung first natin dito is sipon. Yes, Okay, so, cold. syempre, bare months nga po, so, number 1 dyan is sipon. So, mahigit po 200 o 200 pong klase ng mga virus Ito. ang nagdudulot po ng sipon o colds sa English. Hindi ang panahon ang pangunahing sanhi po ng sakit na ito. Mas mabilis itong kumalat kapag taglamig dahil kapag ang mga tao ay parating nasa loob lamang ng bahay kapag bumabahing, ang isang may sipon, mabilis dadapuan ng virus. Ang iba, dahil hindi nakakalabas ang hangin sa loob ng bahay. So, yun nga, dahil syempre sa loob ng isang bahay, kulob, tama, parang Kulob, yes. kulob. So, hindi makakalabas agad-agad yung virus na yon kapag bumabahing ang isang tao. Kaya, yan ang nagkakos kung bakit yung buong bahay merong sipon. Okay, so paano maiwasan? Siyempre, palaging maghugas po ng kamay para hindi po makuha ang mga mikrobyo mula sa taong may sakit. So, yun nga, kahit nga yung sa COVID po, or yung virus sa ngayon na kumakalat. Kaya nga ang iba parang suspected na may COVID dahil nga may sipon, may lagnat. So, ganun. Hindi lahat na sipon agad-agad may COVID. Okay. Okay, so mahalaga ang panatilihin po na malinis ang kamay kasi nga kapag bumabahing tayo nasakto walang face mask, so usually kamay yung pinangtatakip natin. Okay, kaya ito yung number 1 na nagiging cause din kung bakit madaling mahawa yung ibang tao. Kasi kung hahawak sa ibang tao or sa mga bagay man, so kapag may nandun na yung virus, so kapag nahawakan din, so yan, maaaring makahawa. Okay, so usually vitamin C daw yung karaniwan na pwedeng makatulong sa may mga sipon. Yung Miracle C natin, very Yes, phenomenal Miracle yan. C. Very, very effective. And, syempre, masustansyang pagkain. Yes. Okay. So, number 1 po yan. Number 2, trangkaso. Okay, trangkaso o flu. So, sumasakit yung mga kalamnan ng katawan. Yes. So, ang trangkaso, sabi dito po, ang trangkaso ay isang impeksyon na sanhi po ng influenza o influenza virus na ipapasa ito sa iba sa pamamagitan po ng pakikisalamuha at paglanghap ng hanging may virus.
napapalakas ng malamig na panahon ang influenza virus. So, syempre, taglamig, kahit nga ngayong virus, yung ibang mga offices, usually may mga paniniwalang alisin or pahinain yung aircon kasi dyan mas madaling kumalat yung virus dahil nga sa hangin. Okay, yun yung nagdadala. So, paano maiwasan? Umiwas po sa taong may ubo o trangkaso. Palaging maghugas ng kamay, panatilihing malinis ang mga gamit sa bahay. Okay, so ganun nga. Usually, yun yung mga basic na dapat natin gawin. Kung may trangkaso man, yung nasa loob ng bahay, kahit isa or dalawa, pwede nang mag-alalay or magbantay sa kanya. And usually, pag lalagay ng mga bimpo sa kanya or sa buong katawan niya, and pagpapainom din ng Amazing Trio or Mega Y, yun yung isa din sa mga makakatulong in a natural way. Okay, so yun po yung mga causes din kapag, of course, trangkaso dahil nga sa nakakasalamuhan natin kapag syempre sa loob ng bahay or sa offices or kahit saan man, much better talaga na may mga parang precautionary measures din po tayong ginagawa. Okay, so yan po yung usual na or karaniwan na mga sakit. Pangalawa po yan So, pangatlo is sore throat. Bakit kaya? So, karaniwang sakit tuwing taglamig ang sore throat. Ang sanhi po nito ay ang viral o bacterial infections at malamig na panahon. Ang malamig na hangin ay nagdudulot ng panunuyo ng mga tissue sa lalamunan na magreresulta po ng iritasyon. Hindi malalang kondisyon po ang pamamaga ng lalamunan. But then, syempre, we need to take action din po, So, paano po ito maiiwasan? Kapag nag-exercise po sa malamig na panahon, mainam na huminga sa ilong kaysa sa bibig. Dahil tinutuyo ng malamig na hangin ang bibig at lalamunan. So, ganun pala. Syempre, may mga times na pag nag-exhale tayo, minsan bibig yung ginagamit. Diba? So, yun nga yung payo dito kapag nag-exercise, yung mga tao na nag-exercise, syempre yung natural na panghinga and wag palaging gawin na kapag nag-exhale tayo, ang ginagamit natin is bibig, lalong-lalo na kapag malamig. Ayun. So, yun yung payo dito. Kasi madaling makatuyo sa lalamunan po natin. And yun yung nagkakos kung bakit nag-sore throat. Yung iba din, kapag malamig, nag-cause ng sore throat is kapag nakakain ng malamig or nakainom ng malamig. And then, malamig pa yung panahon. So, hindi lang mag-cause ng sipon, mag-cause pa ng mga sore throat. Okay, so yun nga, sipon, trangkaso, sore throat. Yan yung mga karaniwang tatlo. At yung pang-apat natin, ito yung sa mga matatanda. Feel na feel ito ng mga matatanda. Or may mga meron ito. Okay, so arthritis, pang-apat po na karaniwang sakit tuwing taglamig. Okay, kumbaga ramdam na ramdam tuwing taglamig. Okay, arthritis, tuwing malamig po ang panahon, nananakit ang mga kasukasuan ng mga taong may arthritis. So, sabi nga, di ba? Ayon daw po sa pag-aaral ng Harvard Medical School, kaya nakakaramdam po ng labis na sakit ang mga may arthritis kapag taglamig ay hindi dahil sa ulan, kundi dahil po sa pagbabago sa barometric pressure. So, ang barometric measure po, ang pressure sa atmosphere ay bumababa kapag may namumuong bagyo. So, paano po ito maiwasan? Magsuot ng gloves o medyas sa gabi para hindi malamigan ang kamay at paa. Maaari ding mag-jacket kung sobrang lamig. Mag-unat pagkagising sa umaga, maaaring lagyan ng hot compress ang parte ng katawan na masakit. So, yun po yung payo sa mga merong arthritis na usually kapag malamig talaga, ramdam na ramdam yung mga kasukasuan na sumasakit. Kasi nga, dahil daw sa barometric pressure, kumbaga naiiba yung panahon.
Okay, so yung payo is magsuot ng komportable para hindi malamigan at hindi masyado sumakit po yung parte ng mga kasukasuan po natin. Okay, so yan. Yan kasi yung mga ramdam ng mga may edad at lalong-lalo na yung may mga arthritis. Kapag malamig, yun talaga pinakaayaw nila kasi nararamdaman. Yes, inaatake lalo ng kanilang arthritis o arthritis. Okay, ito talaga yung number 1, kumbaga sa buong mundo na number 1 na nagko-cause na kinamamatay po ng mga tao is heart attack. Okay. Heart attack, bakit kaya? So, kapag malamig po, bumibilis ang tibok ng puso at tumataas po ang blood pressure para uminit ang katawan at maproteksyonan ang mga organ. So, kasabay nito, sumisikip ang mga arteries na maaaring magresulta sa pagkakaroon ng mga blood clot na siyang magiging sanhi ng heart attack o stroke. Nagbabago din ang mga hormone dahil sa malamig na panahon at nagdudulot po ito para mamuo ang dugo. So yun, may rason din kung bakit syempre ang iba inaatake sa puso dahil kapag hindi na kaya ng katawan, may mga namumuong dugo para mag-cause po ng stroke. Okay, so hindi lang pala mga pagkain or yung So yung panahon din pala parang isa din yun sa mga factor para atakihin ang isang tao. Okay, dahil nga sa panahon, lalong-lalo na kapag taglamig at hindi lang kapag mainit or summer season, 'di ba? So dito sabi din is kapag taglamig. Okay. So usually kasi yung alam natin summer season, yan talaga yung number 1 na panahon kung saan maraming mga inaataking mga tao. So kahit pala taglamig, may mga times din na may mga taong inaatake. So ganun pala yun. So paano po maiwasan? Kumain ng mainit na pagkain at inumin para po magkaroon ng energy na kailangan sa katawan para uminit. Kahit na nasa loob lang ng bahay, mainam po na mag-exercise para kahit pa paano pagpawisan. So usually, kahit naman sa mga sakit po, kailangan mag-exercise. At least stretching, lalong-lalo na kapag yung mga may edad na, usually stretching na lang yan kapag hindi na kaya kasi hindi naman po pwede na biglain yung katawan kapag lalong-lalo na hindi pa sanay mag-exercise o hindi talaga gawain na mag-exercise. And then yun nga, kung ikaw may high blood, may sakit na sa puso, yung mga sinabi or pinayo na po sa iyo na mga bawal kainin, so yun, iwas din po tayo doon. Kasi yun na magiging katuwang natin para talaga hindi ma-trigger or kumbaga hindi tayo atakihin. Kasi syempre, ang heart attack, traitor po yan. Hindi natin alam kung kailan ka atakihin. Yun yung isa sa traitor kasi yung sa puso or sa etong heart attack na ito. Okay, so may mga signs naman, may mga early signs na yung isang tao aatakihin. Usually, nananakit po yung batok, okay? And then, nagdidilim yung paningin, nahihilo. So, yun po. Yung iba nga, nagsusuka. Yan yung mga early signs na baka atakihin yung isang tao sa puso. Okay, so ganun po yan. Isa din yan sa mga dahilan ng sakit or karaniwang sakit tuwing taglamig. May nakita nga ako, Dok, na post kaso censored yun. Hindi pwedeng i-topic dito. Inatake yung lalaki sa hotel sa puso. So, yun nga. I think, nag-viral kasi yon. So, I think kapag yung mga viewers natin nakita yon. Okay, so yun nga. Number 6, kasi panlima tayo sa heart attack. So, number 6 po dyan, dry skin. Yun nga, dry skin. So, isa sa mga karaniwang sakit during taglamig, okay, is dry skin. Bakit kaya? So, dahil po malamig ang hangin, mas mabilis na matuyo ang balat na siyang magre-resulta po sa pangangati at pagbabalat nito.
Ang tubig sa balat ay mas mabilis ang pag-evaporate kapag taglamig, kaya uso po ang mabilis na pag-dry ng skin. Yes, so kapag kayo like sa lalo yung mga sensitive skin, okay? Kapag taglamig, so makikita nyo na parang may mga tawag dyan, nagbabarakbak ngayon, digdi sa, lalo na sa mukha, yung iba dito din sa mga kamay. So, yun yung tendency kung bakit nagkakaroon din ng dry skin yung mga tao. Dahil nga, kung kulang din sa tubig, so, yun talaga, magre-result talaga sa pagiging dry ng skin mo. At, syempre, hindi healthy yon, kaya may mga solusyon para dyan. So, kung sa external, pwede tayong magamit po ng berry soap. So, yan kasi nakapag-moisturize, okay, ng skin. Hindi lang pagpapaputi, kumbaga nakapag-moisturize ng skin. So, yan po yung berry soap natin. Pwedeng magamit po natin yan. Okay, and then of course, more on tubig tayo kapag malamig ang panahon. Kasi pag more on tubig ka, makikita yan sa skin mo, parang nag-glow, ang tawag doon, Beb, clear skin, parang clear skin ka. So, gaya din ng sa berry soap natin, nakakapagpa-clear skin din po yan. Kapag binabad natin at least 5 to 10 minutes, kung tayo naliligo or tayo naghihilamos. Ayun. So, dry skin din, usually na isa sa mga problema during or kapag taglamig. Okay, so yan po. Paano maiwasan? Magsuot ng jacket daw. Or moisturizer, yung mga lotion. Okay. So, yan po yung mga anim lang yan na mga karaniwang sakit. Okay? O problema natin sa kalusugan tuwing taglamig. So, yun nga, yung mga tips natin. Kapag, syempre, may mga naranasan tayong ganito, okay, sipon, trangkaso, sore throat, ano pa ba, arthritis, heart attack, dry skin. So, pinaka-tipid na magagawa natin is maging, or pagpili ng mga pagkain, healthy foods para magawa or maiwasan natin ang mga ganitong sakit po. Saka aside from healthy foods, yung healthy supplements. Mamili tayo ng supplement na yung proven and tested. Kasi sa panahon na ito, kailangan value for money na tinatawag. Yung ilalabas mong pera, dapat epektibo ang return sa iyo. Kasi kung hindi po, mahirap. Kasi nga po, ang hirap ng pera, kaya kailangan value for money tinatawag. Okay. So, at isa pa dyan, Miss J, ang lumalabas dahil sa taglamig at saka medyo, pag nagtaglamig, usually medyo maulan-ulan din, di ba? Yes po. So, yan po naman yung dengue. Yung si Rosalie Gregorio, yung naging daya, sa ayat baga natin daya, nating giraw. Kako, bakit hindi uminom ng ating product? Siguro, hindi nila sa ospital. So, yung dengue po, proven na proven po tayo dyan, mga products namin, Amazing 3, Omega 1, Amazing 4, very powerful. Kasi po, pag na-dengue, bumababa ang platelets, yung ating po mga produkto, pinapataas ang platelets, nino-normalize. Proven po yan, proven and tested po yan. Ay pwede ako makipagpustahan dyan sa mga na-dengue. Hindi mo ninyo kailangan ma-hospitalize sa dengue, basta uminom lang po kayo ng Amazing 3, Omega 1 or Amazing 4. And of course, andyan po yung mga healthy drinks natin, lalong-lalo Amazing Juice with Miracles and glutathione. Very powerful po yan, makakatulong. And of course, yung ating Mega Choco. Andyan din po ang ating yung ating Amazing Coffee Mix. Yan, makakatulong din po malaki yan. So, ang mga produkto po natin, quality products. Quality, hindi quantity. Yan. Yan sinasabi namin. And value for money, proven and tested. Kasi ang kinakain po kasi natin, bakit kailangan natin mga natural supplements? Kasi kulang na po sa mga nutrients. Yung mga nutrients po natin noon ay mga gulay, prutas, very nutritious. Ngayon po eroded na yan.
Kaya nga, ang sabi ng suggestion ng WHO, 10 gulay, 10 prutas na. Sino pa makakain yan? Sobrang mahal. Kaya po, nilagay natin sa kapsula para mas mabilis, mas affordable, at mas sanggamaan. May dala ka lang na tubig, may dala ka ng Amazing Trio, Amazing 4, or Omega 1. Medyo sumamang pakiramdam mo, inom ka agad. Kung Omega 1, inom ka agad ng 2 kapsula, isang 8 ounces of water, di ba? So, ganun po ang dapat natin gawin. Sa panahon kasi ngayon, ay very dangerous po ang buhay natin. Very dangerous because of the coronavirus, because of the Delta variant, because of karamihan sa hospital po, punuan ng pasyente. Kaya po ngayon ay bawat tao, ang suggestion namin dyan, ay kailangan marunong kang mag-analyze sa buhay mo. Marunong kang mag-alaga sa buhay mo. Kasi po, wala pong ibang mag-aalaga sa buhay natin, sarili natin. Because kasama natin ang buhay natin sa ang ating katawan 24 hours a day. Sino ba may kasama ng buhay mo 24 hours a day? Miss G? 24 hours. A day. Hindi mo kasama. Ngayon, family mo, hindi mo kasama eh. Hindi, ang kasama sarili mo. Yourself. We know, ang bawat tao, kasama natin, ako, buhay ko, sarili ko, kasama ko 24 hours a day. O si RJ, si Regine Ann, hindi ko naman kasama 24 hours a day. Pag uwi ko, minsan tulog na, kung minsan umaga, sandali lang. So most of the time, we are away from our loved ones. Kaya dapat tayo mismo ang mag-aalaga sa buhay natin. Yung mga mahal natin sa buhay, makakatulong lang yan. But usually, makatulong man yan, may karamdaman ang pasyente, di ba? Ang kanyang mahal sa buhay. Which is, sabi ko nga, ay medyo, di ba? Bakit ganon ang nangyayari? Why not yung buhay na buhay ka pa, malusog ka, ay nagtutulungan, nagkakaroon ng banding, nagkakaroon po ng tinatawag natin suggestions, may mga recommendations, para lalo-lalo sa kalusugan ng tao. Kasi very important po yan. So lahat kung may mga katanungan, pwede kayo mag-text sa aming hotline sa 0998-975-8121. 0998-975-8121. At tayo po, ang ating FB Live ay ginaganap po yan sa ating Facebook Live sa ating page, Doc Joey Bitito page. So, search lang po natin Doc Joey sa taas, malalabas na po yan. Yung Doc Joey, din i-click ang like para po updated tayo sa mga programang mayroong katuturan, programang mayroong po kayong matutunan, lalong-lalo sa kalusugan, at meron din po tayong matutunan kung paano tayo kumita ng 50, 100, 200, 300, 500, 1,000 or more a day. Nasa inyo po yan. Di ba? Tinuturuan namin. At katulad niya, ni Kagawad Joan Balunso, nakabinta raw siya kaagad, nagkahapon ng 3,600. Di ba? So, ganun po yan. Dagdag na kita eh. Ayaw mo bang dagdag na kita? Sino ang tao ngayon na ayaw na dagdag na kita? Kahit mga multi-billionaire, gusto pang dagdagan ang kita. Di ba? So, ganun po yan. Kailangan po, dadagdagan natin ang kita kasi we don't know how much we'll spend pagdating ng araw. Kaya mas maganda yung preparation. Piniprepare mo sarili mong healthy ka, piniprepare mo sarili mo pag retire mo, piniprepare mo sarili mo nang magkaedad ka na. Baka may mga kailangan ka, mga masustansyang pagkain na mga mahal, mga food supplement na mga mahal, paano kung na-hospitalize pa, kailangan mas malaking pera. Ako, I'd rather eat yung very nutritious food, I'd rather take or itong ating mga makabagong supplements. Di bali dyan ako gumastos, ayaw ko na pong gumastos sa gamot, sa hospitalization. Kasi nanggaling na po ako dyan dati, nung wala pa tayo sa supplement. Kaya po, ako ay
we are very passionate and telling our people and recommending our products, ang ating Amazing Trio, composed of Miracle C, Mega A, and Multiply. So, binansagan po yan ang Amazing Trio. All came from Florida, USA. Dinagdagan po natin ang Mega 1, yung 14 ingredients ng Amazing Trio, dinagdagan po natin ng 7 ingredients katulad mga plant foods. Andiyan na po yung broccoli, yan po ang turmeric, moringa, bitter melon, din yung po mga herbs katulad ng astragalus, milk thistle, and holy basil. Kaya naging 21 ingredients po yan. At naging byword na po yan ng mga tao. At yan po usually po yan na po ang ating produkto na talagang hinahanap ng ating mga kababayan. So, kasi nga po yan, one for all na, all for one, di ba? So, hopefully po dumating within this week or pinakamatagal na siguro next week. So, kaya nga po, pag dumating na, bumili na kayo ng napakarami. Kasi sabi nga kanina ni Madam from Department of Budget, sabi niya, Doc, ang buhay natin ngayon talagang hirap, ang hirap. Ang daming maraming nagkaka-COVID, COVID-19. Pag inupo ka, sinipon ka, nasa hospital ka, most likely, baka iyan ay maging COVID. Kaya, dinala ka sa hospital, may mga taong paglabas, pagpasok ay medyo malakas sa paglabas ay cremated na. Di ba? So, medyo morbid. Di ba? Morbid. Kasi, lakas-lakas pagkatapos, paglabas ay cremated na yung asis na lang. Di ba? So, yan po ang ayaw namin mangyari sa inyo. Kaya, kung kayo po'y naniniwala sa sinasabi namin, kami po ay hindi nagsasinungaling, kami po ay sinasabi namin ang totoo lang, ay inimbitahan po namin kayo bukas. Kasi meron na rin po tayo dito na pre-consultation sa natural medicine. Meron din po tayo dito examination, yung pong ating pong machine na bagong-bago, magnetic analyzer. Yan po very minimal lang po ang fee niyan, very minimal. At of course, ang ating mga produkto, yan na po. Pwede tayong bumili ng yung malaki ang discount kasi automatic ang membership, di ba? Merong 6 to 7 ways to earn. Or kung hindi natin kaya, doon tayo sa reseller package, di ba? Or depende po sa atin. Ang importante po, nakapag-start tayo. Kasi po, pag hindi po natin bigyan ng atensyon yan, balang araw, nag-aggravate po yan, mas lalong malaki ang problema natin. Kaya, as soon as possible, grab it. Pasyal na po kayo dito bukas sa amin, sa second floor, DJB Building, Barangay 18, Rizal Street, Bakabangan West, Legazpi City, in front of Food Panda and Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang ground floor po namin ay yung Angeles Cake, Legazpi City. So, once again, ang aking pong numero, 0998-975-8121, 0998-975-8121. At bukas kami alas 9 hanggang alas 6 ng hapon, ng gabi. Kaya po sana ay makatulong kami sa inyo. Dito po sa analyzer namin, makikita kagad ninyo. At ako'y nagugulat. Maya yung nag-undergo ng examination, sila mismo nagugulat ako. May lymph nodes ka. Doc Joey, ito, meron. Talagang nakikita, nahuhulaan. Very minimal lang po bayad at saka instant, malalaman na nila. Diba? Hindi na pabalik-balik. Okay. Yan po maganda ng ating quantum magnetic analyzer yung latest edition natin. So, diyan nga pala sa sa outlet ni Miss Mega Diamond, Arlene, ay matatagpuan po sa Porokwan, Kimantong Daragalbay, near Shell Gasoline Station, at diyan po sa UP Express Terminal going to Pilar Sorsogon. Ang kanya pong contact number 0946-051-9050,
0946-051-9050 at ang kanyang Globe 0927-316-7466 0927-316-7466. Bukas po siya dyan as early as 8 o'clock hanggang 5 o'clock. Mag-text lang po kayo sa kanila, sa kanya, para kung kahit sarado na, pwede pa kayong magbigyan na antayin kayo at mabigyan kayo, maka-avail kayo ng ating amazing trio. At sa kanya pala ngayon may Migawan daw po. May Migawan daw po si Mega Diamond Arlen, kasi yung isa pong business associate niya nagdala, hindi pa naubos yung produkto, dinala siya lang daw na 5 boxes na Migawan. Kaya yung mag-aabil po na Amazing 4, mayroon po yung Amazing 4 dyan kay Amazing Diamond Arlen. At andyan din po tayo, mga before 2 o'clock, andyan po tayo sa free consultation sa Natural Medicine. And of course po, sa ating dito po ay andyan po tayo at pwede kayo makabil ng Amazing 4 at ng Migawan. So dyan po yan kay Miss Diamond Arlen Pabilonia sa Kimantong Daraga Albay. So dahil pa tayo, wala tayong Amazing 4, wala tayong Migawan. So dinala raw kanina 5 boxes. Kaya pwede po kayo mag-avail po dyan. Okay, pero dyan po ay dahil nga po sa ay kailangan ay alam po ninyo, pag ang law of supply and demand, ang supply kaunti, talaga mahal ang produkto. Wala kang magagawa niyan, di ba? Okay, so Miss J, ano pa ang ating may doon pala sa winners ng ating kahapon pong pa-contest, yung Monday natin kahapon, yung pong hindi pa nakapagbigay ng kumplitong requirements at saka yung sa mobile ninyo, pakisend na po ninyo para po kayo ay mabigay sa inyo ang inyong prize, di ba? Di ba ang requirements po natin, ano yon? Number 1, naka-like na po kayo sa Doc Joey Petito page. Supposedly, kung hindi kayo naka-like, hindi kayo mananalo. Pero pinagbigyan din po namin kayo, di ba? Pangalawa po, dapat po ay nag-watch kayo sa FB Live. Pangatlo, dapat po nag-react kayo. Ang reaction po natin, heart, care, at saka wow. 3 lang po yan. Kung kayo yung check, ay invalid po yan. Lalong-lalo na kung yung angry. Di ba? Kasi angry kayo kasi hindi kayo nanalo. Alam nga naman, para nalunin namin na mamimili kami, mas lalo kami mapapasama, di ba? So, fair is fair, di ba? Pang-4, dapat po, ay pang-5 pala, dapat i-share ninyo sa timeline. Anong timeline? Sa inyo pong Facebook. Sa inyong Facebook, i-share ninyo sa Facebook ninyo mismo. Okay. Dapat naka-public. Yun ang requirements. Kaya po, dapat unawain muna natin ang requirements bago tayo ay mag-comment kung ano-ano ginagawa. Kasi matiteknikal tayo. Kung kami po dito masyadong mahigpit, technical po. Ang nanalo lang dapat 2 lang. Kasi nga po, hindi ninyo sinusunod yung requirements. Pero kami naman po dito, hindi naman kami batas na yung bang masyadong mahigpit. Kaya po, kasi bago pa lang naman, pero sa mga susunod na sigurong buwan, ay baka maghigpit na kami. Kasi iyan po ang rules. Kaya rules should be followed, di ba? Hindi po natin ginawa yon, di ba? So, once again po, ang every Monday natin, dapat nakalike ka na sa page. I-click lang po ninyo yung page sa Doc Joey Petito. Pangalawa, you watch our FB Live. Di ba? Pangatlo, magre-react, magko-comment kayo. Okay. Then, magre-react kayo na heart, care, or wow. Panglima, yun na nga po, isi-share natin ang itong programa, yung mga programa mismo namin katulad ngayon, sa inyong Facebook. At it should be in public, hindi po private. Okay, maliwanag? Para mabilis makita. Para mabilis. At, halimbawa,
may nagtanong sa inyo, ano ba yung amazing trio niya para nakakatulong? Oh, iyan po, possible na client, prospect na ninyo or client. Ngayon, tatanungin mo, kunin mo ang pangalan, address, contact number, anong problema. Tapos i-text mo kami o chat ninyo kami. Ngayon, ito, mayroon kami kliyente, ganyan-ganyan, cellphone number, pwede pong patawagin ninyo sa amin, pwedeng tawagan namin. Pag na-close po namin, meron pa kayong income, may incentive kayo. Kahit member kayo ng Image Unilevel, mas maganda, malaki ang kikitain ninyo. Pag member kayo ng yung tinatawag reseller package, may kita kayo. Kung hindi naman kayo member, kayo po ay kasama namin dito sa aming page, kayo po ay may incentive pa rin. Hindi po kayo mawawalan. Hindi kayo masisiro. Di ba? Napakaganda. Why not share it? May chance ka ng manalo ng ating mga pa-premium 3 times a day. Mayroon ka pang pag-asa na makatulong sa iyong mga friends sa Facebook at may pag-asa ka pang kumita. Dito po, lahat panalo, walang talo. Ang talo dito, yung matigas ang ulo. Ano ginagawa sa matigas ang ulo? Minamassage na lang. Okay. Okay ba yan, Miss G? Yes. Okay. So, announcement natin, Doc, this coming Saturday, yung mga winners po ng sa TikTokers, mag-award na tayo this coming Saturday, August 30. Okay, so mga TikTokers po natin, mag-award na po tayo ang third prize, second prize, and first prize. 2 o'clock po yan. 2 o'clock po this coming Saturday. Please wear your face mask, di ba? May konti rin po tayong at magpapa-blessing din tayo ng ating office. Kaya you are invited, di ba? Punta na tayo, yung mga leaders po natin. Di ba? Medyo lumaki na po ang opisina natin. Siguro ilang times ito? Times 4, times 5. Mga times 5 siguro, times 6. 6. Kalaki. So times 6 po kalaki ang opisina natin ngayon. Di ba? Kasi may kusina pa tayo. Meron pa tayong opisina ko. Opisina, mga 5 to 6 po kalaki ang opisina natin ngayon, di ba? Oras mga 5. So, iyan po ay kaya mas maganda na yung mga social distancing, yung ay protocol ay magagampanan natin. Okay? At medyo pinaganda natin para naman ay presentable tayo sa ating mga clients, sa ating mga distributors, sa ating mga friends, di ba? So yan po ang magandang balita dito. Sana po ay sama-sama tayo sa tugatong ng tagumpay. Tayo po ay magkaisa. Sabi ko nga, ang kalaban natin si coronavirus, nagresulta ng pandemic at ang pandemic po yan labanan natin. Kung meron po tayong 10 million na sama-sama, ay kaya po natin labanan ang pandemic. Maniwala po kayo. Kaya po yung mga yung po ating mga leaders sa ating Doc Joy Bitido page, at yung pang gusto maging leaders, tuloy-tuloy lang po tayo, tuloy-tuloy ang ating journey para maabot natin ang tugatog ng tagumpay para labanan po ang pandemic at makaraos po tayo, magkaroon tayo ng napakagandang kalusugan, malayo sa coronavirus at Delta variant, at magkaroon po tayo na magandang pagkakakitaan, di ba? Sama-sama lang po tayo. Wala pong inggitan, wala pong isipan ng masama, wala pong isipan ng negative, bagkus puro positive. At ang sabi ko parati, ang ating slogan, more prayers, more actions, with passion and love. Di ba? Di ba napakaganda, Miss Jiang? Love. Ayan. Lalo na yung tinatawag na NDR. Okay. So, kaya masasabi mo? Okay. So, i-discuss ko muna yung about po natin sa Unilevel. Yes, yung Ayun. Unilevel. Kung paano Syempre. tayo makapag-join at paano tayo kumita. Di ba? Yung sa Unilevel namin. Unilevel po, it's a one level lang po yan. Hindi po binary, hindi po multi-level. Unique. One level lang. Yan, di ba? So, meron po tayong 8 packages dyan para to join. Okay, go ahead. Lalong-lalo na Please. po yung mga members po natin na hindi pa masyado naiintindihan yung Yes. about po sa 6 ways or 7 ways to earn. And of course naman po sa mga gusto try ng mga products, so syempre automatic kapag nag-avail na kayo ng products more than 6,000,
yan, pwede na namin kayong i-member para mas maraming mga opportunities ang makuha nyo, hindi lang kayo member. Okay, so yun yung sinasabi natin na Unilevel or MHC Unilevel Marketing Program po ng ating Amazing 4. So, bakit nga ba mahalaga or mas maganda ang ating MHC Unilevel? Kasi po, may mga instances na wala kumbaga unique tayo. Okay, unique po yung marketing program po natin. So, meron tayong tinatawag na 6 ways and 7 ways. Yung sa 6 ways, dun po yan sa mga regular members. Okay, and yung 7 ways, dun po yan para sa mga distributors from Sapphire up to Diamond. Yung sa 7 ways, dati, July, this year, exclusive lang yan sa Diamond muna. But now, dahil nga mas gusto pang makatulong ng company, of course, ng CEO na si Doc Joey, pinababa niya yung sa 7 ways. Kaya nagkaroon or nasama yung sa mga Sapphire. Kaya nga swerte ng mga Sapphire kasi marami na kumbaga madadagdagan yung earnings nyo. Okay, dun muna tayo sa 6 ways to earn. So, 6 ways to earn po, 6 yan na pamamaraan para kumita dito sa Miracle Health Corporation. So, yun nga, the last time, inanda ko na din to, diniscuss ko na din po ito, para syempre, ma-instill natin, and syempre, lalong-lalo na yung mga members, and sa mga gustong maging resellers or distributors or sa mga members na for consumption lamang yung ginagamit dito sa mga products natin. Okay? At least maka-share tayo and at the same time, kumita tayo. Para may palit na tayo, hindi na tayo bumili kasi may mga gagamitin na tayo. Kung gagamitin na natin yung naipon natin na incentives. Okay? So, number 1 po dyan is product discount na sinasabi natin. So, sa mga one way lang, kumbaga retail lang yung kaya sa ngayon, pwede tayo kasi magagamit nyo is yung discount nyo. Okay, so yan po yung tinatawag natin na product discount, gagamitin yung discount nyo. And then of course, kapag papa-avail kayo sa iba, sa mga kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, or kung mga kakilala sa ibang lugar, yun, SRP yung ibibigay natin. So, kikita kayo through profit or yung tinatawag natin na delay siya. So, yun. Kapag mataas ang discount nyo din, mas mataas yung chance natin para, of course, mataas din yung makukuha natin na profit. Okay, so yan po yung tinatawag natin. Number 1 is product discount. Okay, number 2, we have po 10% personal commission. Eto, 2 ways. Pwedeng personal commission or pwedeng kapag nakapag-refer. Okay, so nakapag-sponsor. So, again, 2 ways po dito sa 10% personal commission. May requirement din tayong dapat na sundin. Okay, so ano ba yung requirement na yon? Ang requirement po na yan is isa lang. Okay, tatandaan lang natin, kailangan natin na makapag-earn ng at least 2,000 points every month. So, at least sa isang buwan, makaipon ka ng 2,000 points. So, yan, napakadali lang kasi like ngayon, ikaw nakapag-avail ng isang box for this week. Okay, 1 box ng Mega 1 for this week. So, automatic 2,000 points yan. Kasi, every products po may mga corresponding points. Like Mega 1, 2,000 points agad yung points niyan. So, yun nga, sabi ko, 2,000 points yung requirement natin every month. For every month. Okay, say for example, nag-avail ka ng 1 set Amazing Trio. So, meron ka ng points din po dyan. So, more likely, more than 2,000 points. Okay, so yan po, at least 2,000 points para magkaroon tayo, mag-cash out natin yung total earnings natin sa bilog na bulan. So, 10% po kaiyan. Okay, yung kumbaga equation natin para magkaroon kayo ng earnings, ma-withdraw nyo. So, total points nyo, 10% po nun. Okay, yung kung ano man like ngayon, 10,000 points, naka 10,000 points ka. So, 10% po niyan is 1,000. Okay, tama ba?
So, 1,000. Hindi lang po yan, pangalawa pa lang yan sa earnings mo. So, magkakaroon ka ng 1,000 points sa personal commission mo. Okay, kumbaga like din yan, like sa mga malls, may mga tinatawag tayong cards, points. Yun nga, may nalaman ako from one mall na hindi pala 100 point is equivalent to 1 point. Mas mataas pa pala yung requirement. So, naisip ko, mas maganda dito kasi napakaliit lang na requirement, kumbaga doon, years na yung bibilangin mo para magkaroon ka lang ng at least 1,000 pesos. Okay, so dito hindi po every month magkakaroon ka as long as na ikaw very active na producer. Okay, so yun po ang pinapaliwanag ko para syempre maintindihan nyo ng mas maigi. Okay, so kino-compare ko din kasi para mas maintindihan natin kung alin ang mas madali. Okay, so yun nga ang sabi ko, 2 ways dito sa personal commission. At least 2,000 points lang ha, para magkaroon ka ng 10% sa total points na yon. So, isa pa lang yan, okay? So, meron na tayong product discount. Kikita ka sa bawat pag-retail mo. Kikita ka pa sa lahat na in-avail mo dito sa office. Kung hindi man personal commission, at least nakapag-refer ka, dun ka din kikita. Okay, so yun nga. Pangatlo natin is referral incentives or bonuses. So, eto from the word referral, nakapag-share ka. Okay, nakapag-refer ka, nakapag-recommend ka dito sa opisina. So, kapag yung na-refer mo, dinala mo dito sa opisina, nag-avail sila ng package. So, nakadepende din yung incentives mo sa kung ano yung in-avail nilang package. Say for example, nasa package 2. So, yan po, makakakuha ka ng incentives dyan. At kung mataas yung in-avail niyang package, more likely mataas din yung makukuha mong incentives, referral incentives. Okay, isa pa yan. So, another thing na maganda, dito tayo sa royalty bonus, pang-apat. Okay, pang-apat na ways to earn dito sa Unilevel natin. So, pang-apat is yung tinatawag natin na royalty bonuses. Okay, so yung function natin ng kapag ikaw kasi nag-avail ka ng package, may tinatawag tayo dyan na levels, up to 10th levels, 25, 50th levels. Okay, so kung hindi nyo naiintindihan yon, yung levels na tinatawag natin, in short, business partners or downlines. Okay, so yung function ng sa royalty bonuses natin, like ikaw nakapag-avail ka ng gold package. So, nasa 50 yan. Okay, 50 na downlines or levels. Up to 50 levels. So, dun po sa 50 members mo or downlines mo, kapag nagkaroon ka lang ng 5 or 10 or more na mga active users mo ng mga products natin. So, more likely, mataas or may makukuha kang mga percentage of incentives doon galing sa mga downlines mo. Okay, so yan ang kinagandahan, lalong-lalo na kapag sila nag-multiply pa. May mga percentages din na makukuha ka for every levels. Kasi like ngaya ako, nakuha ko si client, then nag-multiply din siya, syempre may makukuha din ako mga at least percentage of incentives doon sa kanila. Okay, so yun ang kinagandahan doon sa tinatawag natin na royalty bonuses. Dito, multiplication. Okay? So, kapag ikaw active, continuous ka na nag-avail ng mga products, more likely talaga, may kukunin ka every month. Okay? So, pang-apat yan. May pang-5 tayo, tinatawag natin na enhanced referral incentives or enhanced bonuses. So, eto, for every 5th levels, kada po panlima na mga levels may additional incentives tayong makukuha. Kasi, parang ito, additional bonus nga na tinatawag. Kasi nga, like for this week, nakapang-5 ka, hindi mo alam na pang-5 mo pala siya na i-refer and then siya nag-member. So, hindi lang makukuha mo sa referral or sa royalty bonuses, may makukuha ka pang additional na incentives like 100 pesos if ever pang-5 siya, pang-5 mo siyang na-recommend for sa'yo
And then, ang package na inavail niya pa is package 1. So, additional lang yun na 100 pesos. Meron ka, kung ikaw pa ay direct noon, ikaw talaga yung nakakuha sa kanya, so, 600 pesos. So, 600 plus 100 is 700. So, hindi lang yan, yung mga downlines niya, if ever meron na din siya, so in the long run, magkakaroon ka. Okay, so yan yung pang-5. And then yung pang-6 po natin is yung tinatawag po natin na kung yung baga annual incentives. Yung tinatawag natin na lifestyles incentives. Okay, so yan usually once a year po na binibigay sa mga top producers ng Miracle Health Corporation. Depende sa points. Okay, for every month may ibibigay na mga Android phones, laptops. Yung kinagandahan kapag laptop or tablets kasi magagamit kapag nag-Zoom meeting or seminar or may ipapaliwanag ka, doon makikita yung mga sa PowerPoints din para hassle-free sa mga nagpapaliwanag din. Okay, so yan po. Ayun yung 6 ways. Meron tayong pang 7 ways. Ito sa mga distributors natin from Sapphire, Ruby, Pearl, and then Diamond. So, 4 yan ha. So, from Sapphire, kung ikaw ay Sapphire distributor, eto, additional na mga incentives kapag may nakuha din po yung mga distributors mo or, I mean, yung mga members mo. Or kung ikaw, yung pinaka coach. Ito din yung tinatawag na coach incentives. Okay? Coach incentives from Sapphire, Ruby, Pearl, and Diamond. Yun ang maganda kasi additional incentives kapag ikaw talaga yung nakakuha doon or sa member mo. Okay, so additional yan, hindi lang yung direct incentives yung makukuha mo, hindi lang enhance, kumbaga additional na incentives para sa'yo yan. And then of course, kung if ever may nakuha yung mga members mo. Okay, so yun po, kung ikaw nasa first district, ikaw distributor, and nasakto pa na ikaw ay Sapphire, or Pearl, or Ruby, or Diamond, so more likely talaga, may mga additional kang incentives na makukuha. Depende din po, of course, sa mga in-avail na package. As much as possible, maganda ang i-offer natin is packages. Bakit? Kasi po, ang packages natin, discounted na po yan. Okay? And plus, may mga pangkabuhayan pang kasama yan. Yun na nga yung diniscuss ko na 6 ways or 7 ways to earn. Kasi yung mga packages po natin, yung mga products, i-avail natin siya in a regular price, mas hindi discounted yan. Okay? So, say for example, yung natin, Mega 1, yung SRP niyan is 4,000 per box. Yung included or inclusions duman po sa package 1, yung nakalagay sa atin, diba, sa package 1 is 2 boxes. 8,000 sana siya. Dahil nga package, ang mai-avail na lang natin dyan is 6,000. Okay? Malaki yung maititipid talaga natin. And then of course, sa mga susunod, may discount ka na. Diba? So, saan tayo? Alin yung pipiliin natin? Yung regular, mag-a-avail ka ng patingi-tingi, or doon ka sa package na. And then, sa mga susunod, discounted ka pa. Okay, so yan po yung tinatawag natin na 6 ways and 7 ways to earn. Lalong-lalo na sa mga hindi pa masyado naiintindihan yung kung papaano yung proseso po or papaano talaga tayo matutulungan po ng Miracle Health Corporation. And at least kayo nakatulong na sa mga kakilala nyo or hindi nyo pa kakilala. Of course, yun, makakatulong tayo, 'di ba? And pwede natin to madali na lang dahil through internet na lang ngayon, kahit nga data, pwede ka makapag
ng produktong natural at very effective. The Power Trio, CMD CBF at ang ating